congratulations sa Eat Bulaga! <laughs> Nanalo sa kanilang trademark case. Ngayong araw na ito, ang uh, TVJ. Ayun, <laughs> nalilito pa ako sa EAT, TVJ, etc. Et, cetera, et cetera. Pero at least ngayon matatawag natin silang EB o sa kanilang original na pangalan na Eat Bulaga. Ayan. So ito yung balita mga kutser. Pag-usapan natin ito ng konti. Pag-usapan <laughs> natin konti, no? Nakakatawa ito mga kutser kasi I've been rooting for this. Eh. Gusto kong mangyari ito. Eh. Anyway, ito yung balita kanina. Ayan. Pinost ko nga rin to sa aking Facebook page kanina. At uh, salamat sa mga kaibigan natin who uh, informed us today na ganito na ngayon nangyari. Sabi, TVJ Wagi sa It Bulaga. Trademark case. Tape Incorporated. Nga nga. <laughs> si Bandero. Nga nga daw. <laughs> Masahin natin yung balita. Okay, sina Tito Soto, Vic Soto at Joey De Leon ang tunay na nagmamay-ari ng titulo at trademark ng noon-time show na Eat Bulaga at EB. Ito ay matapos na kanselahin ng Intellectual Property Office o IPO ang trademark registration ng uh, Television and Production Exponents o Tape Incorporated sa Eat Bulaga at EB. Ayun, canceled na mga kutsero. So technically, pwede na lang gamitin bukas pwede nang gamitin ng TVJ bukas yung 8 uh, Bulaga kasi kinancel na nga as in cancelled as in wala na wala, nang, ano, wala na sa kanila yung uh, IP o intellectual property so malamang sa malamang ang uh, umuusad ngayon ay ang uh, application ni Joey De Leon na sinumite sometime in uh, February or March yata of 2023 So, pero pa, mas maganda, marinig natin sa abogado nila, no. Ito yung sinabi ng abogado na sa interview kanina ng uh, sa Totoo Lang sa News 5. Ito yung uh, kwento. Naglabas na ang IPO ng desisyon tungkol doon sa cancellation ng uh, trademark registration ng uh, tape sa Pangalang Itbulaga na ipinile ng Tito Vic and Joey. So, kinatigan, no, ng uh, IPO ang uh, petitioner, sila Tito Vic and Joey. At sinabi nila na ang originator, creator o may likha ng nasabing uh, trademark na Itbulaga ay ang Tito Vic and Joey. So TVJ, Kaya po uh, ang desisyon ay kinakan sila ng IPO yung ginawang pagrehistro ng Itbulaga sa pangalan ng tape. Ayun. Ayun nyo mga kutsero nung sinabi ko dati. Nung una natin kinover tong topic na to. Tagal na yon, Sometime in around June or July um, sinabi rin natin some, something along the lines ng sinabi ni attorney na ano, kapag ang upag na mo mong itbulaga, ang unang unang mong naiisip, ang unang-unang dumadampi at pumapasok sa isip mo ay si TVJ. Yan talaga. Kasi for the past 40 years, mga chair, sila talaga kasi yung kumakarga ganyan. At wala tayong magagawa. It is what it is. It's just facts. Reality lang yan. At kahit anong sabihin ng tape, eh, yun yung totoo eh. yun <laughs> yung katotohanan eh. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating pinag-uusapan dito sa video na ito, ay eh may tanong muna ako sa inyong lahat. Sa mga nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, gusto nyo bang makauwi sa Pilipinas ng may uh, libreng patiket galing kay Sendwave? Ah, ito lang gagawin nyo mga kutsero. Ito lang, oh, pakita ko sa inyo. Pwede-pwede kayong manalo ng isa sa tatlong free round -trip tickets sa pamamagitan ng Ascend Wave Pasko. Ayan, mga kutsero, uh, matindi-tindi to. Uh, win a free round trip flight home kung ikaw ay magpapadala ng higit uh, $200 sa inyo pong Sendwave account hanggang December 31, 2023. Ayan, uh, so uh, kapag uh, nagpadala kayo ng higit $200, so may entry na agad kayo sa ano up to 5 entries sa mga ako ang pwede nyo makakuha dyan sa round trip flight home na yan pero paano ba kayo makapagpadala sa Pilipinas sa pamamagitan ng Zenwave ang gagawin nyo lang muna mga kutsero i-download ang Zenwave app gumawa kayo ng account dagay nyo ba account details mo dyan at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash cash pickup uh, through uh, pawn shops at sa iba't ibang mga banko sa Pilipinas at kapag ginamit nyo pa ang promo code na coach dyan ay makakuha kayo ng $20 free credit ayan mga kutsero kaya Gamitin na sa si Sendway for all of your remittance needs at para maka makakuha kayo ng libreng patiket pa uwi ng Pilipinas. So kailan po ito effective? Although nakita nga namin may post na. May post na ang TVJ eh. Pero pwede na bang namin marinig ng buong buo yung kantang itbulaga? Bulaga? Uh, Eat Bulaga? Um, actually, uh, pwede na. No? Pero bukas yata magkakaroon ng press con ang TVJ. Mm -hmm. Alas 10 ng umaga, ipapaliwanag nila yung kanilang mga plano at yung buong detalye. No, so ang sa akin lang ngayon ay kung ano yung nilalaman ng desisyon, no? At ang epekto nito sa sa kanilang shows. Pero paano oh, effective na, na agad yun. John, attorney kasi syempre may isang show na yun din yung pangalan na ginagamit. So should we expect na by tomorrow hindi na yun pwedeng gamitin? Well, the kung the mo yung decision dahil sinabi na nga na ang totoong may-ari ay ang TVJ dapat hindi na nila gamitin. Mm -hmm. Pero ini-expect namin na mag-aapila ang uh, tape no at gagamitin nila yung proseso at habang ito ay nakaapila maaaring ang maging posisyon nila ay uh, hindi pa nila ito bibitawan yung pangalan no dahil sila ay okay. nakaapila pa In expect na namin po iyon hmm. yeah ano kaya maging bukas no <laughs> so sila halimbawa na sila TVJ gagamitin na nila yung itbulaga tapos itong isa yung gagamitin din yung itbulaga so paano kaya mangyayari dito <laughs> Kasi mga kunchero, effective na kasi yun eh. Pag kinancel today, it's effective today. Hindi na pwedeng, hindi na lang pwedeng ituloy. Kasi, efektibo na eh. It's, ngayon na siya eh. Kumbaga, kung na-suspend ka ngayon, suspend dito ka na ngayon. Hindi na tayo mag <laughs> Tapos, habang ina mo siya, eh, wala kang ano, wala kang mapwedeng i-claim, wala kang pwedeng habol. Unless ipapa-TRO si mo yung kalaban mo. Pero, hindi naman to court, hindi naman to court case eh. 'Di ba? Eh, this is IPO Philippines. So, hindi naman to korte. Eh. At uh, kapag ginamit na to bukas ng TVJ yung pangalang Itbulaga, eh walang choice yung kabila kung hindi is scrap yung kanila. Mag-isip na sila ng bago ngayon pa lang. Hindi na lang pwedeng gamitin yung EAT. Kasi ginamit na <laughs> ng TVJ. Ginamit na ng TVJ yung EAT. Ah, uh, so, yun lang. Baka, babakisama muna sila sa showtime. <laughs> Ay, agoy. Ah, ha, ha, ha. Ano kayang gagawin nung no, kabila? Nung fake. Hindi, baka pwede yung ano, fake bulaga. <laughs> baka yun ang gamitin nilang bukas. Fake bulaga. <laughs> Tunay natin. Ah uh, pero hindi naman lang ginagamit yung song. We can use that song. No? Yes. Hindi eh, diba man oh. yun pa. Oh. The song can be used ano lalo na ito eh uh, parang Correct, correct. Tama ka, Mary tama key, ka. Diba? So papasok na namin si MJ Morforia. Ito yung uh, dahilan bakit natin nakuha si Atty. Buko ngayong araw na ito, ano. MJ are you there? Attorney Buko, Kuya Jovi, Chicky, and Mase. Hello, hello ulit sa inyo. No, talaga nag-around a the world tayo dahil napakarami pa nating coverage. Pero the top story for today, ito talagang TVJ. Nakita naman natin, Attorney Buko, kahit na hindi pa ginagamit ng TVJ, kanilang mga programa sa kanilang programa yung Eat Bulaga, nag-post na sila kanina no, sa kanilang social media ng TVJ at, at, yung word na Eat Bulaga ay ginamit nila. Yung title na Eat Bulaga rather ay ginamit na nila. So nakakatuwa at medyo emotional. Ngayon nga, Tony Buko, viral na yung mga interview mo kanina sa atin sa, sa 1PH at sa News 5 dahil nga doon sa pag-explain mo nito. Anong aasahan natin in the coming days sa TVJ? well, inaasahan na, aasahan natin na maaari na nila itong uh, gamitin no dahil uh, ito ang hatol na sinabi ng uh, IPO. Inaasahan din natin na yung kabila ay baka hindi pumayag at iaapila pa nila ito. Uh, kabila talaga nila yan. tumihiling na sana para wala ng gulo ay ibigay na sa Tito Vic and Joey ang itbulaga, uh, Mark. Dahil ang sabi naman ng IPO, at ito magandang tandaan natin, sabi ng IPO, hindi unahan ang laban sa trademark. Hindi porkit na una kang nagrehistro, eh sayo na. Registration does not best ownership. Ang sabi ng IPO, kahit na una kang nagrehistro, kung hindi naman ikaw ang may likha, mas may karapatan pa rin yung may likha doon sa trademark. No, kaya kung susundin natin yon eh dapat ibigay na sa Tito Vic and Joey yung kanilang nilikha. Attorney Buko, Rory, buka kasi uh, alam namin, nakita namin yung post sila sa social media. Wala salo na by the way. Yon, kung tutuusin. Pero kayo ba, nakausap niyo yung mga kliyente nyo, kamusta sila? Gaano uh, oh. sila kasaya dito sa oh, naging development? ano nga sila eh. Very, very thankful. Ang sabi nga nila, maagang pamasko. Sabi ni Tito Sen, uh, bukas daw, yakayag niya ang kanyang mga saloobin mm -hmm. sa kanilang presscon. Pero sa kanila, ang turing nila, maagang pamasko ito. MJ, are still there? Ayan pa ba si MJ? Ayan, ayan yung post pa. Para... Oh. Ay, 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 media sentiments eh, na actually if not all no eh, sobrang positibo tungkol dito talagang excited na nga lahat kasi nga syempre pati yung mga legit na barkads natin yung isa na inaasahan natin siguro darating sa isang event dito na pinuntahan natin ngayon uh, ngayon ano pero talagang nakita natin kung gaano ka supportive yung buong industriya riyan. pati rin yung mga kapatid natin sa press na 30 packs ata ang darating bukas sa press wow. ng TVJ hmm dami. Yeah. Yes. Attorney Buko, will be, we... makikita ka ba namin sa press con bukas? Yes, yes. Definitely, okay. I'll be there, Joby. <laughs> okay, we'll see you tomorrow kasi i po yan sa One News, sa One PH, sa TV5, at sa mga social media namin. So, big event po ito tomorrow. Uy, malaking event daw bukas. Celebrate good times, come on! <laughs> Celebrate! Siyempre kasi nga naman, di ba? This is an accomplishment. Pero puntahan natin yung decision. Ito yung decision ng IPO. Intellectual Property Office. Vicente Tito Castelo Soto, Marvic Vic Castelo Soto, Enose Maria, uh, Joey Ramos de Leon. Ito yung decision. Okay. Tapos, okay. Uh -huh. Uh -huh. So si TVJ filed a petition to cancel trademark registration number 42011005951 issued in favor of Tape Incorporated. So yan, Television and Production of Exponents Incorporated. So yan yun, sila yun. Uh, respondent covers the mark 8 Bulaga for use on paper. <laughs> instructional materials check under class 16 leather and imitation of leather okay under class 18 household or kitchen utensils dami niyan under class 21 clothing jackets slip on sandals dami niyan under class 25 of the ito yan sorry clothing and uh, name uh, jackets etc etc under class 25 so ito yung ano ito yung complaint no na meron daw na violate sa ating uh, IP code which is section 123.1 ng ating Intellectual Property Code which prohibits the registration of a mark that is likely to mislead the public particularly as to the nature, quality, characteristics or geographical something something. Uh, huh? Wala yung page 2 niyan eh. <laughs> Kasi nakita ko lang to online. Wala akong kopya ng actual decision. <laughs> okay na siguro to. Anyway. Ay, wait. Pwede ko ba makuha to sa ano? Wala yung actual. Ano ba yan? Nakakainis naman to. Hindi, hindi makuha. BJ MP lumabas. Anyway. Anyway. So, ito na nga yun. Ito yung decision. Anong page na ba ito? 15 of 16. O, okay. dito natin makikita yung kung bakit naging ganun yung decision ng IPO. Uh, registrant, for their part, si Tape, did not refute nor contradict the statement on how the petitioners coined the term Itbulaga. So, hindi rin kinontra ni Tape kung paano nagkaroon ng kung paano pala umabot sa punto na naisip nila yung term na Itbulaga as the title for a noontime show in 1979. In fact, respondent registrant even corroborated, ibig sabihin napatunayan pa ng kanilang testimonya yung sinasabi ng mga petitioner. Uh, explanation by averring after their engagement, we thought of the name for the noontime show I submitted several names to Romy, Romy Halososto, ah. including Eat Bulaga, which was suggested by Joey. Romy chose the name Eat Bulaga amongst the names in the list. Oh, may ganun palang factor. Further consistent to being the true owner of the Eat Bulaga mark. So dahil dito, mga kutsero, nag, ano, so nagpakitaan ng ebidensya. Tapos ang kwento is this. Si Romy Halosos ay nag, ang grupo nila nag-iisip ng pangalan para sa noon time show na gagawin nila. Tapos mayro mga pinadalang listahan kay Romy Halusos kasama yung pangalan ng It Bulaga. Na according to both of them sa sa tape at sa kay TVJ, ni-recognize nila pareho na si Joey De Leon ang nag-isip nung pangalan. Dahil doon sabi ng IPO eh di dahil si Joey De Leon ang nag-isip ng pangalan, eh di ang true owner ng Eat Bulaga. Ay ang TVJ. Ganun pala ang naging desisyon nila. Petitioner has applied for the registration of the mark with the IP Philippines in February 2023 for classes 16, 18, 21, 25 and 41. The old trademark law provided that the owner of a trademark, trade name or service mark used to distinguish his goods services uh, from his goods, etc., etc., shall have the right to register the name. Ah, okay, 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 okay. So, kaya pala hindi ko nabasa dun sa bagong trademark. lo, Nasa luma pala kasi ito. Yung owner ng trademark, ibig sabihin kung sino yung uh, may original na pag-aari ng trademark, siya ang pwedeng magrehistro. So kahit nag nagsumite ng rehistro ang Tape Incorporated, dahil hindi sila ang may-ari. Hindi sila may-ari ng trademark dahil nga, according sa testimonya ng dalawang grupo, parehong sa Tape Incorporated at sa TVJ, si Joey De Leon ang merong karapatan dahil siya ang true owner niyan. Uy, si Joey De Leon pala ang true owner. Siya lang ang pwedeng magrehistro nito. Yan. Likewise, in the case of Shangri-La uh, International Hotel Management versus Developers Group of Companies, the Supreme Court explained, oh, ito yung jurisprudence nila, by itself, registration is not a mode of acquiring ownership. Uy, matindi-tindi itong sinabi ng Supreme Court. Ha? So ito yung jurisprudence na sinasabi kanina ni Atty. Buko. Yung pagre-rehistro, hindi raw ito ang paraan ng pag, pag, uh, pag, pagmamayari, no? pagkuha ng pagmamayari. When the applicant is not the owner of the trademark being applied for, he has no right to apply for registration of the same. Kung di raw ikaw ang may-ari, ay wala ang karapatan para i-rehistro to. At sino daw ang may-ari in this case? Si Joey De Leon dahil siya yung nakaisip. Yun ang sinabi ng IP Philippines. O, yun Kaya ganun na nangyari. So, parang ang lumalabas, eh, voidable pala. <laughs> voidable pala yung pagkakarehistro ni uh, Tape Incorporated from the get-go. Voidable pala siya. Eh, yun lang. So, siguro, para magkaroon ng ownership si Tape, dapat, again, sa kontrata, sa kasulatan, nagkaroon sila ng kasulatan nila, Joey De Leon, na, oh, binibili ko na sa'yo yung pangalan ng Itbulaga, ha? Ganon. Ayun, dun magtapos kapag tinanggap ni Joey sa kusulatan, o di yun, meron ng pagmamay-ari si Tape dun sa pangalan ng Itbulaga. Eh, magngayari pa kaya yun ngayon? Malabo na mangyari yan. <laughs> Sunog na ang tulay para dyan. Malabo na mangyari yan. Having sufficiently established how petitioners coined the Itbulaga mark, it is petitioners and not respondent registrant who owns the mark. Considering that petitioners are the owners... They have absolute and exclusive right to register the Itbulaga mark, your logo, and all variants thereto, including the subject mark and the EB mark under its name. Just oh, walang tinira kay tape. <laughs> Lahat walang tinira guys. <laughs> Based on the foregoing and considering the petitioners are the originator of the Itbulaga mark, the Bureau in resolves to grant the petitioners. petition to cancel the certificate of registration. Ayun, kinancel na nga. Premises considered, the instant petition for cancellation is hereby granted. Accordingly, okay, wala na. Wala na. Cancelled na siya as of today. Wala na. It's done. It is done. Oh, Hereby cancelled. Let the file wrapper of the subject mark registration be returned together with a copy of the decision to the Bureau of Trademarks for information and appropriate action. Wala. Tapos ang boxing. Pero siyempre, mga kutsero, iapila yan. Iapila ng tape yan. Walang ano. Yan talaga ang gagawin nila. O, yun wala. Ayan, yung tape. Iapila talaga nila yan. Siyempre, hindi na papayag. Ang ganun-ganun lang. Pero, in the meantime, dahil cancelled siya, hindi nila pwedeng gamitin. <laughs> Pero pipilit nila yan, for sure. Attorney Atty. Maggie Gardusek, counsel for tape, said the production outfit has yet to receive a copy of the IPO Philippines uh, Bureau of Legal Affairs decision but based on reports, it will likely file a motion for reconsideration. Siyempre. Tapos may, uh, baka mag-ano din sila, mag-pa-TRO uh, sila. Temporary restraining order. Pero, di kasi korte to eh. <laughs> so, tingnan natin kung ano, may, meron bang, ano, meron bang uh, powers o kaya ba ng IPO na iparestrain ang ganitong klaseng, ano, ganitong klaseng uh, decision? We don't know. So, if still unsatisfied with the decision of the director, they, tape can still appeal uh, to the director general of the IPO. Tape will avail of all legal remedies to reverse this decision. So, mukhang aabot to sa Korte Suprema, guys mukhang <laughs> sa Korte Suprema uh, yun lang paano ngayon ang magiging uh, sistema nito bukas kasi syempre with this decision dahil sa decision na to na ibinigay ng IP Philippines eh for sure gagamitin na nung EB yung kanilang ano yung kanilang uh, tao dito yung kanilang mga karapatan para magamit yung IP uh, yung pangalan ng Itbolaga for sure So pero syempre itong kabila ipipilit din nila yung karapatan nila. So mukhang nakakakita pa tayo ng ano. Maliban sa copyright infringement eh mayroon pang violation ng trademark law. <laughs> nadadagdag in the future. But then again, mga kutsero, ako kung ako lang ah sabihin si si attorney tama 'yung sinabi ng attorney buko. Let ano, hayaan na natin 'to. Kasi this will be a very long litigation, magkakaubusan lang ng pera. And malamang sa malamang ang ending nito will be the same. Malamang sa malamang. So, ang talo lang dito, and even if manalo sa huli, ang uh, Tape Incorporated, eh bago nila nakuha yung pangalan, e eh, naubos na ang kanilang pera at resources para dyan. So, might as well, di ba? ibigay na natin sa mga matatanda <laughs> yung deserve nila. Eh total naman, nagdesisyon na yung IP na sa mga, sa TVJ talaga yan. So, pero I'm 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 inclined to believe na ano ilalaban to ng tape. Pero sana ano, sana wag na. Para lolo, para let there be peace on earth, di ba? So, ayan mga Kuchero, ganito na lang po muna tayo sa video na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Coach Jared YouTube channel. And pa-follow na rin po tayo sa ating Facebook page para liking updated sa mga ganap dito sa aking page. And I'll see all of you in our next Coach Jared Live. Alright, see you next time. Bye. God bless everyone and good night. Bye!